Sabi mga kababayan dito sa balita sa Manila Standard, may paserve po yung Okta Research. Sabi rito, Most Pinoys don't trust China. Back PBBM stance on WPS. Kaya siguro mga kababayan, yung ibang mga dilawang politiko naging anti-China na rin. <laughs> Ang natitira na lang po, mga kababayan na pro-China, yung mga DDS. <laughs> Pero pansin ko, si Inday, timing. <laughs> Bakit kaya? <laughs> But before ko ibigay sa inyo mga kababayan yung istorya, click subscribe mo na dito sa ating YouTube channel and hit the notification bell para lagi kayong updated po sa mga kaganapan dito sa ating bansa. Like and share na rin po ninyo itong ating video at uh, wag na rin po ninyo na-skip yung ating mga commercial ads para tuloy-tuloy ang pag-unlad ng bagong Pilipinas. So super majority mga kababayan na ngayon ang uh, walang tiwala sa China. So dapat itong super majority, yung mga politiko po na pro-China, dapat uh, huwag ninyong isosupport po sa midterm elections. Lalo na sa presidential elections. Pero yung mga dilawan po, reject pa rin siyempre. <laughs> Kasi po, naglalaro lang po itong mga dilawan. Sa totoo lang, yung mga sponsor po ng mga dilawan, yung mismong origin nila, pro-China. <laughs> uh, kaya lang, siyempre yung uh, popular sentiment ngayon anti-China uh, sentiment po kaya itong mga dilawang politiko sumasakay lang po parang kumakampi sila sa ating Pangulong Bongbong Marcos ngayon kasi alam niyo napaka-popular ng ating Pangulong Bongbong kaya huwag pa rin kayong pauuto mga kababayan doon sa mga dilawang politiko alam na ninyo kung sino most of this mga senador nakikisakay lang po sila Ah, tama pa? Isila po yung pasimono, mga kababayan, doon sa kanila nagsimula kung bakit pumina yung defense ng ating bansa at naimbold din po yung mga Chinese. Di ba nagsimula ito kay Kurikong? <laughs> Kaya lahat ng kaalyado, mga kababayan ng mga dilawan, reject pa rin kahit... Uh, uh, lumalabas, kumakampi na sila sa paninindigan ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Mga manggagamit lang po yan at mga oportunista. What? o, di ba? Pero siyempre, lalo na yung mga politikong pro-China, i check po natin. Isama natin sa mga dilawana na isyot sa Inidoro. <laughs> uh, di ba? So, sabi rito, most Filipinos mistrust China, citing Uh, citing it as a significant threat to the Philippines A survey conducted in March showed Marso pa pala ito mga kababayan na uh, ginawa yung survey Matagal na Pero ngayon pa lang nilabas yung balita August 18 uh, Baka isipin ninyo mga kababayan ano, uh, Bahaw na So, sabi rito, di pahayag 2023 first quarter survey conducted by Publicos Asia Incorporated show that 79% mga kababayan of respondents believe China poses a significant threat to the Philippines. Yan man talaga po yung uh, uh, totoo niyan. Kaya importante pong kastiguhin natin yung mga politiko ng naging dahilan kung bakit uh, na involved din yung China, naging abusado sa atin, yung mga nakipagbarkada, <laughs> madaling sabi, nagpa-auto, at uh, worse, naging makapili, maybe for ano, certain consideration po, uh, at malamang, uh, nakasalok po, <laughs> Diba? So sabi rito, six out of ten Filipinos also support the stance of President Ferdinand Marcos Jr. on the issue of the West Philippine Sea. So napaka-popular, mga kababayan, yung ating Pangulong bongbong Marcos. Sa tingin ng mga mamamayang Filipino, tama ang direksyon na kanya pong uh, uh, tinatahak. So sabi rito, this support niya encompasses not yielding to China seeking a diplomatic resolution to territorial disagreements and fortifying bilateral cooperation between the Philippines and China. So ayaw ng mga Pilipino po ng sinusulong na bilateral uh, ano, uh, talks. So naintindihan nila na sa bilateral talks mga kababayan, lagi tayong niloloko eh. Hindi man sila sinsiro sa mga sinasabi nila. And uh, alam ng ating mga mamamayang Filipino, sinusulong nila, to their uh, advantage kasi po, itong bilateral talks. Edwards matapos na uh, makipag-usap tayo in a bilateral talks, ganon pa rin, lalo pa nga lumala yung kanilang harassment in bullying. So sabi rito, we have been following Filipino voters' perceptions of certain countries an international organization since the first quarter of this year. We can infer that voters have varying attitudes towards these entities, particularly the United States, China, and Russia, said Eric Estrabo, Pahayag Project Lead. So ito pong issue mga gababayan sa West Philippine Sea. Uh, magiging major issue po ito sa uh, midterm election. Ito yung magdedetermine mga kababayan uh, sa kung sino ang iboboto ng mga mamamayang Pilipino. Kung pro-China ka, uh, tapos ka na. Inidoro. <laughs> uh, kaya sabi natin, pati po yung walang stand dito po sa West Philippine sea, mga kababayan, yung mga naglalaro lang, isama natin mga kababayan sa inidoro. Pero yung naging anti-China, na dilawan mga kababayan, awag kayong uh, pa to, <laughs> inidoro pa rin. <laughs> Tama po, kinaklaro natin mga kababayan, baka kasi uh, maisahan tayo nitong uh, mga dilawan na grandstanding ng grandstanding po sa Senado. Tandaan po natin, nagsimula sa kanila ito. Huwag <laughs> tayong paluloko sa grandstanding po nila. Lalo na po yung mga minions ni Mao Diggs. <laughs> Di ba? Yun, araparapan talaga po na pro-China. Sasabi so, rito, Japan holds the highest level of trust among Filipinos followed by countries in the Association of Southeast Asian Nations, Canada, South Korea, Australia, and the United States of America. So mataas yung tiwala ng mga mamamayang Filipino. Siyempre doon po tayo sa traditional allies po natin at yung ideology, kaparihas po sa atin, democracy, hindi po yung ano, uh, dictatorial, Komunista, uh, socialist, dictatorial ano regimes. Siyempre, kung saan po tayo masaya, <laughs> di ba? Democratic ideals po tayo eh. So akma tayo sa Japan, sa South Korea, sa Australia, sa Amerika. Iyon po mga kababayan ang uh, katotohanan yan sa Canada and European countries. So, sabi po dito, a separate survey by OCTA Research showed Filipinos supporting the expansion of military cooperation between the Philippines and the United States to address issues uh, in the West Philippine Sea. So supportado nila po ang paglalagay ng mga EDCA uh, sites dito sa ating bansa. So, tandaan po natin mga kababayan na yung mga dilawang uh, senador, sila yung uh, responsible sa pagpapalayas po ng uh, military bases po dito. Nilason yung isipan ng mga Filipino Doon nagsimula yung uh, pang-aapi sa atin ng China. Pinaniwala tayo sa mga propaganda nila, mga gababaya na uh, walang foreign power yung uh, mag-iinteres sa atin. Uh, ito na tayo ngayon kahit daw palayasin yung mga uh, Amerikano rito. Uh, ito daw na, di ba, naalala ninyo, iyan ang yung mga military bases magiging magnet ng kira. <laughs> Lahat kalukuhan po yung uh, ginawa ng mga anti-US, ano, military bases. E, manapakalinaw po, yung Japan, South Korea, their host. Uh, ng mga military bases. Napakaraming military base doon. O bakit? May nag-intention pong lusobin yung Japan ngayon. Di ba wala? Kasi may military base sila. Pinagluloko po tayo. <laughs> you see? Pagkatapos, yung uh, Cory Constitution, yung ating Constitution po, ibinawal yung nuclear, ano, uh, nuclear power. Eh, sabi po ni uh, Indrile, ang ginawaan niya natin, iginapos natin yung ating sariling mga kamay para hindi natin ma-defend yung ating sarili. <laughs> Yun ang ginawa mga kababayan ng uh, Dilawan Government ng tumik-over po sa ating bansa. Iginapos natin yung ating sarili para hindi tayo makadefensa. Ah! Uh, Malamang sa malamang, ang nasa likod ng lahat ng itong movement noon, China. <laughs> Kasi kauri po yung ideology. Kauri. Talaga niya, Mr. Marabilias, Lumi lumilinaw na. Malinaw na malinaw na po, mga kababayan. Kung malabo pa ito sa inyo, until, uh, until now, ay kailangan siguro na i-review ninyo yung history. ni <laughs> ba? Yung totoong history. So sabi rito, the Togo ng Masa survey conducted from July 22 to 26 showed that 54% of adult Filipinos are in favor of strengthening in expanding the Philippine-US military ties to address the territorial disputes in the West Philippine Sea. Kaya laging sinasabi natin na Uh, pagsikreto na lang siguro na kasi bawal nga sa ating konstitusyon i-position na natin dito yung mga ICBMs in medium range ano, uh, missiles uh, with the nuclear warheads kasi po, pag tayo inintention na ng uh, China ayan ang konstitusyon po kasama yan sa masusunog pagira na po mga kababayan hindi na wala naman po nagbabasa ng konstitusyon pagira <laughs> di ba yan po ang reality may sumusunod pa ah, wala na po you have to defend your life ah, kahit ayaw mo you have to take arms Ganon yung nangyari ng gira dito sa ating bansa. Di ba yung mga ah, tawag dito? mga katipuneros natin uh, kahit mga mga kababaihan nga they ano participated in the ano in the war the war of independence po kasi kung hindi yun ginawa pasalamat tayo sa matatapang nating mga ninuno uh, kaya tayo ganito we have this ano freedom mga kababayan nakatalingkas po tayo kaya nga lagi nating ginugunita yung uh, kabayanihan ng ating mga ninono. 'Yun ang ating tinuturo sa ating mga mga anak ay sa atin at itinuturo sa ating mga anak yung pagiging uh, yung patriotism, yung pagmamahal sa ating bayan. Dinestroy po 'yon, na infiltrate po yung ating edukasyon. Kaya yeah po, tingnan ninyo, dumarami yung mga makapili. <laughs> We have to totally reject itong mga, mga gawain ng mga makapili. Anyway, mababang porsyento naman po sila. Sabi rito, only uh, 11% are not in favor while 32% are undecided according to the survey. Uh, nasa 11% po yung nanggagaling dito sa 11% yung mga makapili. <laughs> Uh, 'di ba? The areas with the most support for the expanded Philippine-US military ties are in balance of Luzon and Mindanao with 56% and 59% respectively. Only uh, 46% however are favorable in the National Capital Region and Visayas, sabi po ng uh, Octa Research. Opposition to the strengthening and expansion of U.S.-Philippine military cooperation to address uh, WPS uh, issues is strongest in Visayas at 14 percent, while balance Luzon 11 percent. This is the influence of Maudigs, I This is Maudigs. Baysayas is the influence of influence uh, Eight percent NCR. Uh, 8% in Mindanao, 11% had similar uh, levels of opposition at about 1 in 10 adult Filipinos residing in those areas. Ito 'yung mga nalason po ng mga propaganda sa mainstream. And <laughs> ito doon sa mga programang uh, naririnig sa no sa airing sa SMNI lalo na doon sa gikan sa China. Ay <laughs> gikan pala sa masa. <laughs> Para sa masa. So sabi dito, across socio-economic classes, class E, has the highest percentage of favoring the expanded US-Philippine cooperation with six, with the 67%. The opposition is strongest in class ABC with 15% followed by class D with 12% for those undecided sabi po or ambivalent Octa said the NCR has the highest percentage with 44% followed by Visayas with 33% Yeah marami mataas doon mga gababayan sa NCR ah uh, busy siguro <laughs> hindi magkapagdesisyon uh, busy sa ano sa kung ano anong bagay meanwhile mga kababayan si defense secretary Gil, uh, Gilbert uh, Gibo Teodoro ah uh, on Wednesday said the country should develop its military bases to fully secure its territory and safeguard its uh, future so tama po ito na Uh, posisyon mga kababayan ng ating uh, defense uh, chief. Kaya nga po, uh, secretary, bilis-bilisan na po ninyo yung uh, pag-develop, ano, pag yung pag-hakot uh, <laughs> <laughs> ng mga logistics para masiguro natin yung ating uh, defense before natin palayasin yung uh, ambasador <laughs> Diniklir na yung ambasador ng China po uh, Sa uh, Kalayaan Municipality ng uh, Kalayaan Sa Palawan As persona non grata Sabi natin uh, Kailangan siguro isara na yan na Embassy ng China rito Best that maiready na natin yung lahat Palayasin na natin sila. Huwag na tayo makipag-usap. Gawin nila yung gusto nilang gawin dito. Na sige man lang ang panloko nila. Gagawin din natin yung uh, para sa atin. Pag uh, lumusot sila, di 'yon na yung ano, hudyat. What? <laughs> 'Di ba? Sa susunod pag sinabuyan pa tayo ng uh, tubig dyan, saboyan din natin ng asido. <laughs> Di ba? Pasiguro na kayo, bumbay natin ng asido. So sabi ni Gibo, this Philippine basis anya with EDCA facilities, binisita niya po yung uh, EDCA uh, projects at Camp uh, Melchor, Melchor de la Cruz in Gamo, Isabela in Fort uh, Magsaysay in Nueva Ecija. Uh, apat na mga ano na mga edga sites yung binisita mga kababayan ni Gibo tiningnan siguro o ano na yung progress ng pag ano uh, pag ng mga defense ano equipment so sabi niya this uh, philippine uh, bases with edga facilities are purely for our internal credible deterrent posture ah uh, yan po ang intensyon. Ngayon, yung mga pro-China, propagandista, mga gababayan, pinalalabas nila, mga, mga, kababayan, na ito ay gagawin, gagamitin ng mga Amerikano sa paglusob sa uh, Taiwan. What? <laughs> In case na lusobin na gano, gagamitin for defense ng Taiwan. This is not for Taiwan. This is for the defense ng Pilipinas. Uh, iba man yung sa Taiwan, may agreement man sila doon, mga kababayan sa Taiwan. Mas advanced yung defense uh, equipment, mga kababayan ng Taiwan kaysa sa atin. Uh, kaya yan ng mga Taiwanese. Pero yun mga kababayan ang pinalalabas na mga propagandista na siguro laging nakakasalo. <laughs> May suporta galing kay Xi Jinping ang intensyon nila para takutin yung mga Filipino at mag-withdraw ng support mga kababayan sa Amerika at gustong uh, siraan yung uh, policy direction na tinatahak ng ating Pangulong Bongbong Marcos na dumikit sa Amerika. Defense Department Spokesperson Arsenio Andolong meanwhile said Chodoros' visit provided an opportunity to assess the status of the ongoing developments in this facility. so chini check niya kung nakaposisyon na lahat kung ano yung progress kasi lumalala yung ano yung ginagawa ng mga Chinese dito. so sabi niya these visits are part of the DND chief's uh, commitment to strengthen the country's defense capabilities and foster closer ties with military personnel and local communities sabi po ni Andolong. Secretary Chodoros visits began in Cagayan earlier this month. He is poised to continue his visit visits to another military base or to other military bases and the other existing edca sites in additional agreed location. So may mga bago pang bubuksan. Maganda. So tama po yan. Sabi ko nga, tantari na po ninyo. Buong Pilipinas, huwag makikinig dito sa mga oposisyon. Itong mga oposisyon natin, daldal -dal lang sila ng daldal. -dal. Uh, pagdating ng oras, tatakas yan dito, uh, pupunta yan sa Amerika. Tulad <laughs> na noon mga kababayan, yun ang gawain nito mga dilawan. Ang takbo po sa Amerika, pero anti-America sila. <laughs> anti-American ano, policy. Uh, yung inclination natin sa Amerika, laging tinutulig sa nila. Pero pagdating ng oras, ang takbo nila sa Amerika. <laughs> Di ba? Si Ninoy Aquino po, nagpagamot sa Amerika. Nagpagamot pa si Apula ah, Kayo. <laughs> Kasi Imelda po. Pero yung mga uh, ideologists nila, mga kababayan, na uh, Uh, parias ng China. <laughs> <laughs> Hindi man yung mga Chinese yung sumaklolo sa kanila. Ngayon, sabi rito, meanwhile, an American security analyst said the BRP Sierra Madre, the dilapidated warship that the Philippines intentionally ran aground on Ayungin Shoal to counter China's claim to the area could soon succumb to the elements. Malamangan niyang tuluyan ng mabulok. So, kailangan natin itong asikasuin mga kababayan. Anyway, madali lang naman yan. Pag uh, naayos na yung lahat na uh, dapat plansahin po sa Joint Patrol, o uh, di magpadala ulit tayo ng uh, panibagong barko dyan. At uh, before na isadsad, kung may luma ulit tayong barko, before na isadsad to replace di ano, or in the other areas, naka-kwampo, naka-convoy yung uh, warship ng uh, mga Amerikano. Uh, doon natin masusukat ang resolve ng China uh, kung uh, sila uh, magsusumpit pa. Pag nagsumpit sila, sumpitin na natin ng nuklear. <laughs> Di ba? So sabi rito, Ray Powell, Lead for Project uh, Miuso, South China Sea, at uh, Stanford University's Gordian Knot Center for National Security Innovation said, The recent use by Chinese ships of water cannons to block a resupply mission to the shoal was part of a focused campaign by Beijing to illegally blockade the ship until it succumbs to the elements." Para kaya ayaw nila na magdala tayo ng construction na ano, materials. Kasi 'yon ang intention nila. Ang gusto nila sila lang yung nagko-construct. <laughs> may may airstrip na nga na nasilip mga kababayan na ang sabi ginagawa yung mga Chinese. Doon sa Paracel Group of Islands. You see, sa kanila hindi 'yon bawal. Tayo, bawal po sa ating territory which unless something changes it inevitably will said Powell a former U.S. Air Force Colonel at that point anya China's campaign will have succeeded in winning control of the ski location just 100 nautical miles or 185 kilometers from the coast of Palawan and deep in the heart of the Philippines' exclusive economic zone. Powell said it was outrageous that China was denying the Philippines free access to one of its own installations within its own EEC and the issue deserved more international attention. Tama po. Also on Thursday, Palawan, 3rd District Representative Edward Hagedorn filed a resolution urging the government to take appropriate action in securing the West Philippine Sea through the conduct of joint multilateral maritime patrols. In House Resolution 1201, Hagidorn said officials from the Philippines and the United States have repeatedly stated their intention to conduct a joint maritime patrol in the West Philippine Sea for the protection of the philippine sovereign rights and the maintenance of regional stability and freedom of navigation and overflight in the south china sea so anyway uh, itong subject ng resolution po ni hagidorn noted na po siya yun man talaga yung ano uh, yung gagawin ng ating uh, gobyerno multilateral ano uh, patrol joint patrol mga kababayan dito sa West Philippine May mga pinaplansa na lang po. O ngayon, idigdag ko na, ran, ko na lang po ito mga kababayan na balita dito sa Politico News. Sabi rito, is water cannon a weapon? I may bato say yes, DFA unsure. What? <laughs> Basahin natin para malaman natin kung ano yung posisyon nila. So sa balita, Senators Amy Marcos and Ronald De La Rosa believe a water cannon should be considered a non-conventional threat whose use by a foreign entity against a Philippine vessel could trigger the Mutual Defense Treaty with the, U with the United States. So during the Senate Foreign Relations Committee hearing Wednesday, De La Rosa said a water cannon could be considered fatal If used by an aggressor, baka malipat po kayo mga kababayan. Tandaan ninyo, si Bato po, uh, minion po ni... <laughs> eh ngayon, uh, gumaganon-ganon si Bato kasi alam niya na very popular yung uh, issue sa West Philippine Sea. At pag nalata siya na... <laughs> malamang uh, hindi na siya manalo for re-election sa ano sa uh, 2025. Uh, 'Di ba? Kaya tatandaan ninyo, mamarkan niyo ito, mga kababayan. Minyon po si Bato. <laughs> Kala ninyo, kampi uh, siya. <laughs> anyway, alam na ninyo. Alam natin, it does not constitute an armed attack. Pero ang epekto niyan, pag tinamaan ng Coast Guard anya natin, natumba, nampas ang ulo, doon sa sahig ng barko, patay pa rin, sabi ni De La Rosa. Ayos man. <laughs> Hindi nagpapalata si Bato. Walang bala na pinutok, tubig lang, pero ang effect sa injury can be death. Marcos, the committee chair, si Amy Marcos, also sought clarification from the Department of Foreign Affairs about the statement of its spokesperson Teresita Daza that it was too early to invoke the MDT following the water cannon attack. The presidential sister pointed out that in the bilateral guidelines between the United States and the Philippines, both parties have to defend each other from conventional and non-conventional threats. So tama po, mga kababayan, ang uh, sinasabi ni Super Ate. Kasi wepon pa rin siya. Unconventional nga lang. Uh, the use of water cannon should fall under the non-conventional threat sabi po ni Amy Marcos. But the DFA office of American Affairs, Affairs Assistant Secretary Jose Victor Gonzaga said, their lawyers would have to look into whether The use of water cannon or a military-grade laser will fall under non-conventional war warfare as mentioned in the bilateral guidelines. We have to look at the guidelines as a living document. Discussions are ongoing with our U.S. counterparts and we're hoping to get better clarification, uh, sabi po ni Gonzaga sa hearing. No need to be legalistic. Clearly, a water cannon is a threat of some sort whether classified as conventional or non-conventional. It is quite clearly a threat, sabi po ni Amy Marcos. Tama si Amy. Pero kailangan talaga na uh, linawin kung ito pong paggamit pambobomba ng uh, tubig ay pwedeng uh, uh or pwede nang i-invoke yung ating MDT, Mutual Defense Treaty with America. Pero sa susunod siguro, mag uh, pasiguro na rin po kayo na pang ano, pang -reachback. Gumamit sila ng tubig, gamitan natin ng asido. O, liquid pa rin. What? <laughs> o, di ba? Ayun man lang po, mga kababayan, baka lang gusto ninyo itong itry, Firmax Firming and Lifting Cream, pinapahid po sa mga pulses and affected area. Mainam po sa paninigas ng mga kaso kasoan. Ito naman po, Automax Radiant Serum. Sa mukha naman yung application. Anti-aging po siya. You will look 10 years younger than your age. Sa mga cancer patients naman po, baka lang gusto ninyo itong itry, na yung sa Red Mix Fruit Drink. Hindi man po siya gamot, food supplements siya. Kaya lang, gawa siya mga kababayan sa Goji Berry. Yung goji berry may anti-cancer properties. Okay po. Yung mga inquiries ninyo, dumiritso na lang kayo po sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye po. God bless.